Okay, let's go. Okay na siguro, di ba? First time na ako nagkuan nga wala na bungkag. Pero nga anong gabula man eh. Comment daw below, anong nagbula ni. Nadaganan ba na kog tangid o natanggalan o? Mahilig yung mga anak ko yung Lulit sinama. use this back. Walang tagsuka. Dito dahil Lance, Morning! Another day, another vlog. Nato ang gining namalit man tag vlogging camera, di mag-vlog yun ta. So, primero ipakita kay Saturday karon, labhonon. Labhonon, piloonon. Tama ba, May? Piloonon ano yung nasa bangko? Labhonon, piloonon. Okay. For today's video, basta Sabado kay wa man ko'y duty, replay raman. Makaluto ko og breakfast. Yes. Ayala. Ay, yan, noodles siya. Noodles na po. Murag po'y gusto ka nun. Mingming! Shh! Chloe! Kaon siya. Chloe! Para ko na ng mic. Okay. So, magluto. Ang saya ko, dili. Amang talong. Ano yun eh. Ever since yun, di yun ako ni ma-perfect ang tortang talong. Usan isa ko nga pinaka-paborito yun. Ang pinaka-the best nga, di ba ang pinaka-the best nga tortang talong bigay katong dito sa Makasandig? Let me show you how I make tortang talong. Ay, isa ka version. This is very simple. You need long eggplants, your father. Then poke holes in the eggplant so it will not explode. Then we will grill it. Do this until it's black and soft. This gives the eggplant a smoky flavor. Then let the eggplant cool for 15 to 20 minutes. Then we start peeling all the flesh off. Then in a bowl, crack 4 eggs. Then season it with salt, pepper, and chicken powder. Then mash the eggplants in the egg. Then fry it on both sides. Be sure not to cut the stem of the eggplant. It will be easier for you to handle. And it looks cute. Then serve it with rice and some Filipino banana ketchup or soy sauce and lemon. Taste test! Girl, hindi man. Hindi sa'yo pangatawan. Jogi ka naging ana. Okay. Okay. Yun. I-grill diretso. Kuha na, pwede na stove diretso. Oh, pwede ra. Yun, no? Gulay-gulay may karon para healthy living. Okay, let's go. Okay na siguro, di ba? Kani akong cabinet sa mong kuan back job ni. Dali ra malata na naguba na. Wala na yun. Crystal clear. Ayan na eh. Okay. Okay. Ito siya ipabugnaw. Di gina ako ma-resist. Grabe kalaming nga variety. Cagayan de Oro rin. Di ba sa Cagayan de Oro raman ni dito raman ni sa Hinterlands? Pagalungan. Gahapon gay.
Basta mo tilab ko kay mabungkag ang sakyanan kay manimaho. Yes. Okay, gisaon sa nato ni. Bula man kayo ni. So may nga bula naman kayo ni. Unsay ko sa aning bula kayo. First time na ako nagkuan nga wala na bungkag. Pero anong ano man, anong gabula man eh. Comment daw below anong nagbula ni. Nadaganan ba na kog tangid o natanggalan no? Ano daw ang paboritong palang ni comment system? Unfortunately, hindi ko alam kung ano yung... Or kung naglalagay ba siya ng kalaman, yan ang hindi ko alam. Ang pinaka... Gabang sa tanongin natin dyan si Chico. Kasi Sarap. siya yung lupi na... Unsay ketchup da? Lolit sinama. Iliulis best ba? Walang tagsuka. No, mahabaan ko yung tulog ko. Tapos, meron na akong sinusubukan ngayon. Sinusubukan pa lang. Hindi pa sa routine na dapat 8 hours yung tulog pa lang. Hindi pa siya perfect na routine. Tapos, pangalawa, marami naman nakakaalam na nag-hike ako. Nag-hike ako ng mga bundok. Pero lately, hindi pa ako nakabalik kami ng Samgyeopsal. Yung mga ganon. Mahilig yung mga anak ko may griller, tapos hotdog, tapos kakainin ka agad. So, yung mga ganon ng mga tao. So, ay,